Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City. Tapos nagpupusuto ng Shango. Magandang gabi po, maghilot po kayo. Maghilot po kayo kay Madam Beautiful. Kapoy na siya. So ayan, sa tapos ng mga viewers, regular viewers, shoutout po sa lahat ng mga nag-support sa ko. Sa ko ang subscribers, 2,500 plus. Shoutout po sa ko ang 5 countries viewers. Thailand, India, United States, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys. Sabi na ba, sa lahat ng mga OFW, you guys. Please po subscribe, click na notification bell para updated sa mga like and comment sa mga video. So kung nag-hilot guys, so mga wala pa kapailan sa kuha, please hilot mo guys. Kung saan klase sakit yan. Kung naman mag-friend sa kuha, doon ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Okay? Facebook na ko guys, Eric Hilot ang Binisaya. Third sound on, also on the favorite of also one of the where giniloso? Giniloso mo? Dami na puta. Mura man di ay na di ay wa. Come. Kaning mga kaning isa diri ah. Oh, ang bangko ah. Oh. Kapri. Ako na ako. Di mo ampre. Naurapon ako. Pila ka scoop? Yuha. Sabay mo ka. Naya lang nagdodo. Mga sukar mo, kailangan ba naman sukar bang? Oh, gitu pa. O, paano?
Wow! Wow! Ayoko pugsin. Dira, just baby. Oh, oh. She's feeling you want to avoiding. Ingon. Sugway po. Goodbye. Pasabot ka. Agay ka. Nanood ka niya kung tiil